Hello guys! Welcome to CONSUELO MACABEBE. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe Murphy Pineda Vlog from Pampanga. Thank you guys! Check this out! Guys, today is February 6, 4 a.m. ng umaga. And papasyal kami sa CONSUELO MACABEBE para maabutan namin yung sunrise. Doon kami magbe-breakfast. And guys, check this out. Hello guys, ito kakarating lang. Yan guys, dito na kami. Yan guys.
kakarating lang namin. Yan yung munisipyo. Hey guys. Abangan natin yung sunrise. Yun o. May mga kainan din dito. Isla Silogan. Ako. Abangan natin yung sunrise. Welcome to CONSUELO, MACABEBE. Oh, blocks mo naman! Yes, kami. Kabay ko kaya. Kabay ako. Mas masakit. Mas masakit Saan pa tayo dito guys? Para makita na yung view. Mamaya. Yes! Yan o. Abangan natin ang sunrise. Hoy, solo! Solo tayo. Yun guys. Ayan. 1 hour yung biyahe. 1 hour. Hintayin natin yung sunrise. Hey! Hanap kami ng pwesto. Mamaya. Tep-tep, batan ito. Hanap muna kami ng... Kenny na kaya, oh. Mag-high tide pa? Tep-tep.
Yan, bikers Shout out na. long ride buddies. Ng MACABEBE. Yan ah. Hey guys. Hey guys. Yan, pwede na madaling pa eh.
Latang mo. Guys, kanya-kanyang bit-bit ng baon. Ha? Opo. Ay, si. Taga-ano ko rin ko po. Mag-vlog ko po. Ayan, taga-apalit po sila. May na mga dumadayo dito. Guys. Guys, finally after 1 year, February din kami nagpunta dito, February 4. After 1 year din balik kami dito. Nakakawalan ng stress. Gusto namin pumupunta dito kasi libre lang, walang bayad. Yan. Kaya tagano ka rin ko po. Kaya tagano ka rin kayo. Tayo po, makabebe. Ay, makabebe. Yan, kami po kay Kanon Tete. Benta mo, Ah, kaya naman. Kaya tagano kayo. Tagano kayo. Ay, naman. Ah. Mamansin si ate.
Kenny. Kuya, kuya, taga-saan ka? Good na ako pa. Taganuan kayo, boy. Ayan o, nagtitinda yung ano. Talaga. Ano tawag sa isdang yan? May langaray, may lugasit. Papaksi. Madala pa mo. Masaan ka pala ba? Sinisisid na. Sinisisid. Ay. Wasak-wasak na yung kamay ko sa tao. Wala ba tao dyan? Talaga, may kanak tayo na kanina. Mayak talaga ma. Kasaan kang kakayan din? Sinisisid pa yan. Nililinisan na pa. Sisipilwal na ba din? Ay, Pwede lang ka na niluto na. May kasi. kaya kuya? Taga rito. Taga-ano kan kayo? Taga Laguna pa kami. Ah, Laguna pa. Dahil layo pa. Yan ang layo-layo. Taga Laguna pa siya na kuya. Lumayo dito sa ano. Ang dinayo namin Consuelo. dito, hindi naman yung dalag, yung isda. Oh, maraming isda dito. Yan o. Ah. Kami naman yung dadayo dun sa Laguna. Ano kain kayo? So, kuya, dyan yung dyan. Taga... Oo, mayroon. Ano ko rin? Ah, San Fernando? Santo Tomas. Ah, Santo Tomas. Ayan, taga Santo Tomas si na ate. Ubo, bata. Ayan, dumayo dito sa Consuelo. We're from Consuelo. Ayan guys. Bakit na kami umuwi? Thank you, Consuelo, MACABEBE.
nagpipicture sila. Nagpipicturean sila. Yun guys, oh. Mga tayo. Hello guys. And pauwi na kami. Thank you, Consuelo. Babalik pa rin kami dito. Hey.